to my channel mga ka-explorer. Ayan. And welcome back to another vlog. Ayan. Ngayon guys, andito ako sa bagong environment, bagong house. Ay, hindi na pala siya bago. Luma na siya. So, ako ngayon guys sa bahay ni Super Friend. Magluluto kami at magmumukbang kami today. Ayan. Hello Super Friend! Good morning! Oh, diba? Look at my pajama. Nakapajama. It's so cold. Magluluto na kami ngayon, guys. Ayan, start na kami magluto. Abangan nyo guys yung ano ang aming mumukbangin mamaya. Ayan, ito yung aming guys. Napakulo na namin yung aming sinigang. Ayan, dagdagan natin ng konting sabaw para macharap. Malambot na ba siya? Oo, malambot na. Wait, ibaba ko lang yung aking camera. Bata pa yung Ayan. Siya po ang magluluto ng sinigang. Ito, idagdag na natin yung sayang. Ayan. Yun. Magsisinigang kami ng mga buto-buto. Yan muna. Buto-buto na may kasamang taba. Ito muna yung Tapos, ang next na gagawin ko naman is yung seafood. Ay, pakita ko sa inyo guys. Ayan. Meron kami ditong mga crabs, hipon, saka mga shells. Tapos yung tilapia, ipiprito ko siya mamaya. Ayan. So, ako ang, sa seafoods, ako ang nakatoka. May toka talaga, ganon. Ayan guys, ito na yung aming tilapia. O, diba? Ipiprito namin yan. Malalaki siya, malaki. Ito guys, tilapia na ito is, $36. Sa peso, magkano yun? Ang laki niya, B.O. Prito namin yan, mamaya. So, set aside. Tapos, $36. Pagdating sa peso, ano yan? magkano? 7, 14, 20. Nasa 250. Or, yeah, Yeah. 250. Ito yung aming crabs. Ito yung masarap na crabs, guys, yung babae. Kasi yung lalaki, wala siyang laman sa loob. Walang lalaki akong nabili. O, puro babae! Hatiin natin ito sa Ayoko din naman ng lalaki, wala sila yung aligi ba yun? Ayan nga. Kaya nga. O, ito guys, yung masarap. Nakain niya. Nasusundot niya yung okra. Alam ko, natusok ako nito kanina doon. Ang sakit. Hatiin natin ito sa gitna. Kaya yung 4 magiging 8. Diba? And guys, yung aming crabs. Hindi na siya buhay. Nung binili namin, namatay siya kasi malamig. Tiramin ko to ha. Alisin mo yung paket. Ayan. May ganito siya. Tayin muna natin. Sayang sa tubig. Parang nakakadiri. Tingnan naman ito. Ano to? Rubber? Blue tag yan. Ha? Blue tag. Ano yung blue tag? Red tag yan, red. Kasi ayaw siya. Paano kaging blue tag to? Red? Ito yung pinantali nila dito. Hindi ko alam kung ano ito, guys. Yung parang rubber siya. Yung para oh. siyang yan. Alam mo ba yung Parang- nilalaro ng mga bata na Chewing- parang, Chewing gum? ano ba yun? Clay? Oo. Parang siyang clay. Ganito yung panali nila, guys. O, diba first time ko makakita? Namangyan ako. Na ignorante. Pwede na ito. Ang dami. Pwede na yan.
Ayan na guys, yung aming Oh. sinigang. Wow! Lalagyan ko siya ng seasonings. Ayan na yung seasoning. Sinigang with sinigang. Seasoning. Sinigang with sinigang. Ayan guys, so Oh, ang look at my sarap. sinigang. Ayan. Sinigang ng taga Sambales po ito. Kasi may mga different types of sinigang. Kasi may sinigang ng Bisaya. English yun. English yun. Ang sarap guys nito. Gusto ko talaga yung mga buto-buto na sinisigang. Hindi ka malulula. Masyadong marami. Tingnan natin ang timplada. Tapos may sinama siyang mga konting taba-taba. Ayan. Yan ang aming isang dish. Wait lang. Tapos yung sinigang namin, sinigang ala, Ayan, malambot na ito. ang Ayan. sinigang ni Jupeta na parang pinakit. Ito yung masarap talaga sinigang guys na yung natatanggal-tanggal na yung laman sa buto. Oh guys, Ayan, oh. Sinigang ala pinakbit yan ha. Kasi may talong, may sitaw at talong. May okra pa. Wala lang kaming ano. Ay, may okra to, di ba? Meron pang okra. Oh. Tapos may sinigang ala pinakbit. Oh, lagay mo na rin. Tapos takpan mo Tapos siya. okra guys. Yun. Yan. Sabay-sabay na May mga maluluto sili yan. na din yan. May sili na siya, nauna. Wait lang. Shout out sa'yo. Ano to? Gayahin mo yung luto ko. Ang sarap to ba? Sinigang ko ito ng Sambales. Nangangasim na ako. Tapos, Takpan Takpan natin mo na. hanggang sa mamaya, kukulo siya. mamaya titikman natin siya kung okay na ba yung lasa niya. Ayan. Okay. Ayan guys, luto na. Tikman mo. Natikman ko na eh. Ikaw na. Ulitin. Sige. Mm. Maasim? Ang sarap guys. Ang sarap. Ako Perfect. naman. Ako naman. Patikim. Wow, ang sarap na nito. Luto na yan. No, Or, luto na, no? Kasi may steam na rin yung mga gulay eh. Sige, titikman ko siya, guys. Ayan, titikman natin ulit. Dami mo naman, di ko matikman yan. Kakapiranggot. Ito na, guys, yung aming malapot na sabaw. What do you think about my sinigang? Ang sarap, ang asim. Isip ka. Ayan, next, magkukuk na po kami ng pritong tilapia. Ayan, mag-start na ako mag-prito ng tilapia. Hindi pa siya mainit. Prito ko na muna yung tilapia. Tapos, ang next, parang pwede na rin ako magpakulo ng tubig para sa aking mga shells. Dito guys. Ayan. Lalagyan ko na to ng tubig. Isa lang naman. Yan. Papakulo tayo ng tubig, tapos ilalagay natin yung ating crabs muna. Ito, mainit na yung ating pagpiprituhan. Hindi pa. Konti pa. Konti pa. Ilagay ko muna tong tilapia. Ayan, pwede na siya mainit. Ay, maganda yung mainit na mainit para hindi didikit doon sa pan yung balat ng isda. Di ba guys? Kasi kapag dumikit yung balat ng isda doon sa pan, pag inalis mo siya, pangit yung itsura. Di ba? Ang kilo-kilo. Ako na rin. Yan na siya. Okay, dito mo siya. Dito mo kami. Ayan guys! Malapit na siya. Diba? Tapos, kumukulo na yung tubig ko. Ilalagay ko na yung crab. Lagyan natin yung crab. Sandali lang po. Kapag natin sa kape. Tapos, sandali. Tapos mamaya yung crab. Parang wala siya guys. Parang ayun na natin. Parang may parang sa Yan, malapit na maluto ang ating tilapia. Malapit na siya. Yan, wow. Okay na. Yes, sa ating tilapia. Saka na, lagi matika.
Tapos mamaya guys, dito na natin siya. Ay, ito pa lang ito. Yay! Luto na siya. Kunti na lang. Isang ano na lang. Isang salangan na lang to. Ayan. Lalagyan ko na siya. Ayan guys, luto na siya. Ayan, kakain na lang kami mamaya. Tapos ito pa. Ayan. And ito yung pritong tilaps. So, wait nyo ang aming mukbang. Update ko namin kayo ulit mamaya. Ayan. Ayan. Thanks guys for watching. Ayan. Antay na lang kami ng kainan. Ayan. Magpi-plating na kami guys. Magpi-plating. Mag-aayos kami ng table para sa aming mukbang. Ayan. So, see you guys sa aming next video, ang aming mukbang. So, thank you po sa lahat ng nanood. At kung bago ka po sa aking channel, don't forget to like and subscribe. And hit mo na rin po ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Ayan. Wait po natin. See you on my next video, guys. Ayan, ang aming kainan. Kainang time. See you guys. Bye!